balok ako, may balok ako. Wah, it's me and my jowa. Kuha. Ay! Ay! Ako ba ito? Pudaan niya sa luta. Eh, may damo, kuray. I think Ito yung ginagawa dito pag mababaw yung suba. Tapos ito yung anak ng ng gorilla. Bibong bibo. May asawa na ako. May bata ka ha. Tulu. Ang imo asawa. Sa buli mo. Nagapamusong ka pala. Iya. Ano? Pati isda dakhuli. Ang Alimango tsaka isda tsaka hip. Ano nga yung tawag doon? Shrimp. Putik na. Kaya nami pino pagid mata matuloy gini sila ya. Bahala ka dyan. Ingay mo. Tabigawin ako na yun. Kay mambay ko. Hi guys, my channel. Sige na to. Isa.